Hi mga mare! Ako nga pala ay kumakain pala ako. Ito po yung late ano lunch ko, guys. Kasi late na po talaga ang kain namin kasi tinatapos muna namin yung trabaho namin bago kami kumain. Tsaka gusto ko pag kumain ako yung tuloy-tuloy, guys. Ito, yung kinain ko is kunti lang yung rice ko. Pero, ayan yung kamatis, saka na may sibuyas. Tapos, nag-chicken din ako, guys, kasi matagal akong hindi nakapag-chicken. So, dito po ako nagtatrabaho sa dito lang sa kami po yung naghahawak ng kantin ng isang mall dito sa department store dito sa Baguio. So kami po yung naghahawak ng kantin, which is yung mga customer namin is more on mga employer at saka yung mga rider ng mga food panda, at the same time yung mga pahinante na nagdi-deliver ng mga stock. So kung gusto nyo malaman, makikita nyo sa video ko yung mga more on video ko is nandun talaga ako sa kainan. So, pasensya na kayo, guys, ha. Dami kong nakain. Sarap-sarap kong kumain, no. Kain tayo.